Yun magandang gabi na naman po sa inyong lahat, and welcome back again sa ating panibagong fishing adventure na magaganap ngayong gabi. At ang oras natin mga kalabarkada ay 7:45 ng gabi. At sa episode pala na to ay makakasama natin na aking fishing buddy. Alright, Kalabarkads Nico. Iyan Bali nag-ilaw sila nung nakaraan, hindi ako nakasama. Nakarami raw sila kahapon. So susubukan natin naman ngayon dito sa kabilang isla. Bali nandito kami sa may Iwashijima. Ala, kabisado mo talaga ang isla. Oo naman, syempre kabisado natin yung mga isla-isla dito. Matak tayo So ito mga kalabarkada, dumayo kami ng spot. Susubukan natin dito. Sakaling may mahuli tayo. So ito, magbibihis na kami at lulusong na kami mga kalabarkada. At sana nga ay marami tayong mahuli. At bago pala tayo lumusong, ay nais ko palang magpasalamat sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta, sa lahat ng mga viewers natin at sa mga nagsusubscribe. Alright, shout out po sa inyong lahat. So yun mga kalabarkada, samahan nyo kami hanggang sa dulo ng video na to. So let's go, lulusong na po tayo. Go!
Nakadali ka pa pala ng ano? Ng ano? Tiger Shops. Sarap nito. Ang laki ah. Grabe. Laki mga kalabrikado. Panalo. Laki. Hanggang bewang kulak. Ang laki. Ahon na kami ni Kalaban. Ito na yung mga huli oh. Ay! Ito yung mga huli natin mga Kalaban kada. Wow! Ano yung mga yan? Mga kubutan oh. Sa kadanggit. Ang lalaki. So mamaya papakita namin lahat sa inyo yung mga huli natin mga Kalaban kada no. Bubuhos na lang ng Kalaban kada nito para mabilis. Ano? Dami. Isa pa. Malaglag. Malakit to eh. Ako lang. Ayun. Malaglag din. Alright. Alam lahat. Isa. Gasan mo buti yan. Dalawa. Bali 6 na pusit pala lahat mga Kalaban kada.
Apat. Oh, apat. Yung lalaki oh. Lalaki talaga, dami. 5, 6. So, 5 saka 6. Ah. Grabe, lalaki ng sanggit. Oh. 5 danggit. Nakawala yung isa eh. So, bali 6 na kubutan kami tapos 5 danggit mga kalabarkada. So yan lahat ng mga huli namin no. So yung mga kalabarkada no. So dito na matatapos yung video na to. Sana nagustuhan nyo. So ingat po tayong lahat. God bless at lagi po nating tatandaan. Alright, God is good all the time. Sulit na naman yung gabi natin. Bye bye.